Isa po sa rason guys kung bakit pumunta po kami ng Burgos ngayong January 1 ay para po sa Graham ni Ate Bel. Kasama po natin si Eddie. Ni-rape po siya kaya masakit yung pet niya. Ayun na guys. Happy birthday Ate Bel. Nandun yung ano. Happy birthday. Yes? Happy birthday. Grabe. Nel, ito yung ano, cake sa sa Boss Coffee. Sa Boss Coffee mo. Oh, pang Boss Coffee yan na cake. Tapos ito ay Mayaman yan. pangmayaman din na salad. Grabe. Oo nga. Yeah. Grabe pati yung lunchbox ng ano, ng Grabe ang yaman talaga. Tabi. Uy, ang ganda naman ng hugasan ninyo. Tabi ka nga dyan. Guys, meron silang ano, nasa gulong. Ano yan? Grabe, ang yaman talaga dito, guys. Pinamerienda naman na namin kayo. Kayo na lang magbuhat din. Bilisan mo. Eddie. Ano po bubuhatin? Ano? Saan? Yung ini. Saan? Ito. Ilalagay? Mo lang dyan. Ano ba lang? Kabel mo din kaling na tangkal. Very good. Galing mo talaga. Guys, parang... Talaga mo, puro fruit salad ah. pang mayaman yan. Wala man lang ni isang... Walang pepperoni pang or mahirap ano. na pagkain dito. Oh, kasi mayaman kami. Ang lawak-lawak ba naman ng pantry namin? At ayan guys, so sisimulan na natin papakin yung binaba nila Ate Bel na salad, Graham, tapos cake. Ayan guys. So dito na lang tayo. Mag-Indian seat na lang tayo with the sunset. So enjoy!